Ha? Ay, hindi, nag-live na nga tayo eh. Okay na, naka-live na. Tingnan mo. Tingnan mo. Amen. Oh, yun ba? Nakita mo na? Oh, part 2 ito, no? Hindi pa lumalabas. Meron na? Tingnan mo kung meron ng okay, ang talagang main topic ito, yung sa cancer tumor, yung baka may marami kasi ang kahapon, isang araw, yung mga tumor, no? At talagang kailangan magtanong kayo rito dahil napakabigat ngayon, lalo't nagkaroon kayong tumor, wala kayong alam kung anong gagawin nyo. Isang pagkakamali dyan, pwede kayong magkaproblema. Marami klase yung tumor, hindi ko naiisahin. Siguro, nasa mahigit 10 yan. Pero, mayroon dyan, tinatawag na malignant, pwede namang binaya, no? Ibig sabihin, hindi na siya lumalaki, naka-steady na lang siya. O, wala nang worker doon sa sa mismong tumor. Pero, kailangan ingatan niya yan. Doon na tayo, kanina nagkaroon tayo ng side topic tungkol sa energy, tsaka in-entertain natin itong mga pasyente natin, tinanong natin ng mga sakit na ongoing therapy. Ngayon, pupunta na tayo talaga doon sa talagang purpose ng video na ito, ng live na ito. Dahil nakita ko, napakarami nagtatanong. I found out a lot of inquiry regarding what to do in case of there is a cancer tumor, no? Whether it's small or big, you know, or what we gonna do if already treated with chemo and radiation. Didiscuss natin yan, iba-ibang level, but I cannot guarantee that we can discuss all the situation about cancer tumor. Pero I'll try my best. Since we can do it the following day, tomorrow, or maybe tonight, ano? While we are waiting, ngayon, didiscuss natin while we are waiting some of the patients undergoing therapy. Anyway, ito, i-check natin yung niya. Ito naman, tingnan natin yung live blood, dito sa live blood analysis. Ba't nawala yung rito? Ito, nawala siya, no? O yan, tingnan nyo. Kanino to? Stop. Diyan na lang. Nakita nyo, this is the first minute ng kinunan ng blood. Picturean nyo. Because we need to check the quality of the hemoglobin. Pero kung titingnan nyo, looking at on this kind I can see several bacteria. I suspect that's bacteria. Mahilig ba kayo kumain ng matamis sa inyo yan? Sa kanya? Mahilig ba kayo kumain ng matamis? Napapakain kayo? Bawasan nyo muna, ha? Sweet, not allowed starting today, Tapos, ang daming moving, most probably that's bacteria, ha? Ang dami, Dapat yan, mga 1 2 lang. Bawal lang sa bawal ba? Mahilig ba kayo sa matamis? Sweet? Mahilig kayo sa sweet, Fun of eating sweet. Now, we will start to avoid that because bacteria will thrive if there's a lot of glucose inside your body. Yan ang pagkain nila. That's why they are living comfortably and flourishing and multiplying because of that glucose. We need to control that. Ang case niya is sa lumbar, sa hip, hip, and hard to walk na. Parang hirap lang lakad niya, wala na sa normal. It's not normal. Walking not a normal way, Bakal, we need to something surgery for hip replacement or some additional support for the hip, Anyway, I want to see the X-ray na sa inyo. Meron kayo, di ba? Okay. Tingnan nyo ito. I want you to orient on this, why we are using this. Very, very important, especially doon sa pinag-uusapan natin sa cancer, tumor.
Ito, mahina nga anti-cancer niyan at pakaraming bakterya. Ako, suspected ko bakterya ito, no? Tingnan nyo, hindi siya, wala siya makinis. Dapat, kung dikit-dikit man, ito, medyo ganyan, ano? Ilan, halos lahat, oh. Tingnan nyo, may bukol-bukol na. Yung surface niya, is rough na siya, no? May mga ano-ano na. Dapat ganito, di ba? Anyway, ano lang to, this is the first minute after taking the blood sample. Kaya we will wait 30 minutes more para ma-check natin and expose natin sa free radical. Tingnan natin dapat, kung makita ko dito, stability niya, kung ganyan pa rin siya after 30 minutes. Baka mag-worse pa rin eh. It might be worse. We'll check. We'll see later on. So, gano'n, ano? Babalik na naman tayo dito sa topic natin. Kaya ko tinatopic ito kasi maraming inquiry sa akin dito. May mga ano sila rito, bukol maliit, ganyan. Doon mo tayo sa bukol maliliit. Huwag mo tayo punta sa cancer tumor na nagpakimo na, ganun ganito. Huwag mo na yan. Mamaya na siguro kung kakayanin. Ito yung lymphatic system. Pag sinabi ko lymphatic, o sa Tagalog, hulani, ano, yung mga green na yan, mga points sa mga green, yan yung lymphatic system. Similar to our garbage bin, ano? That's very important to our body because it's collecting the garbage. Katulad ko, like me, no? Like a house, ano, dito. Sa clinic, meron akong, ilan tayong basura natin maliliit? O ito, 2, di ba? 2. Maliliit yan, small garbage bin, ano? Sa second floor, doon ako nakatira, siguro mga 4. O sa third floor, doon sa laboratory ko, mga 3. O, di almost 11, ano? 10, 11. Pero meron kaming malaking garbage na malaki. Para pagka dumaan yung garbage truck, yun ang dadali namin, hindi yung maliliit na yan, tama? Ganon din ang katawan. Tayo, may lymphatic, kasi lymphatic lymph nodes, we call it lymph nodes, yung kulani, yan ang small garbage bin natin. Nagkukolekta siya. Ang pagkakaiba lang ng katawan natin, yung lymphatic nodes, there is a laboratory producing antibodies. Kasi toxic yan pupunta doon waste yan Pero chinecheck nung they're checking what type of toxic you're getting into. Kailangan ma-check yun para makapag-compose sila ng gamot doon o pantra. Tama? Kasi kapag hindi na-check ng doktor natin kung ano yung nandun sa lymphatic nodes o sukulani, if they don't know what the type of toxic or bacteria, cancer, without producing antibodies, magkakasakit tayo. Kaya nangyayari, yung waste natin doon sa lymphatic system, ibabalik niya mga 10%, nandun na yung antibodies, yung panggamot. Bumabalik yung iba ron 5%. Hindi totally waste. Doon may enzyme na kasama na yun, etc. Para hindi lumala yung sakit natin. Kasi doon nila kukunin yung sampling na yun Nakuha nyo? Para bumalik yun at huwag tayong magkasakit. Sa sa katawan natin, there is almost 3 pipes, Doon sa cardiovascular, daanan ng dugo, delivery the nutrients, mineral, and then it will go to the cell. Ang cell, receive niya, and then there is waste. Ang waste, pupunta doon sa lymphatic system. But the lymphatic system, there is a lymph nodes, stationary lymph nodes. Para ma-check kung ano yung waste mo, baka mamaya may toxic. Kaya ulitin ko, and then lymphatic system will create antibodies, and then it will bring back. Babalik niya doon sa system niya sa cardiovascular. Ngayon, meron bang, there's another pipe, so cardiovascular nerves equivalent to, tatapatan niyo ng yan, Sige. Yung cardiovascular nerves, in terms of katulad sa house, yun yung daanan ng wasa, ininom ng tubig. Yun ang pipe natin, Yung lymphatic system naman, yun yung sewer pipe natin sa bahay. Yung electrical pipe naman, yun naman yung meridian nerves na ina-acupuncture namin.
para ma-activate yung nerves nyo. Para maiwasan yung pamamanid, etc. Kasi pag nagkakaedad tayo, natutuyo na, nagkakaroon na, lalo na kung may ODS na kayo, no? O yung PASMA. So anyway, andito na tayo. Yan ang trabaho. Pero nasaan sa katawan natin yung malaking basurahan para ang basura, ang garbage natin, nandito sa paa. Halimbawa, nagkaroon tayo ng toxic dito sa sa banda rito. Umitim yung dugo, nag-block na yung dugo nyo, toxic na. Yung utak natin, yung doktor natin, ibababa niya sa paa. Kasi rito may organ tayo pwedeng madamay, pwedeng matoxic, masira, magka-cancer. Ibababa niya doon sa paa kasi sa paa walang walang organ na maselan, Ano lang yan, just sa muscle and bone, some nerves, tendon. So it's more safer na i-instruct niya ron yung toxic, tama? Kasi ni-check natin yung paa Kaya lang, the body has some circulatory system. There is a pump na yung blood natin nagsisirculate 7 times per hour. And then sometimes that blood, toxic from na naka-store dito sa pit, iniikot niya rito, mababa rito. Nag-i-stay rito. Kaya tingnan nyo, ito, yung mga pinakita ko rito, maitim yung ulo, maitim ang paa. Kakailan aalisin natin yun, tatanggalin natin yun, para mawalan siya ng chance na mag-multiply siya and maging cancer tumor. Katulad nito. Ito, kaya ito, tingnan nyo I think this is stage 3, no? Stage 3, stage 4. Nagsimula yan dito, Kula nilang maliit yan. Just started a very small lymph nodes, maybe 1 to 2 cm, na masasalat nyo. Napakadali. It's very easy to solve that problem, bakit? Iinom lang kayo nutrients. Ito, sinasabi kong nutrients. Ito. Ano mga dyan? I-study mo. Ayan. Iinom lang kayo yan. Tapos, eto. Bago mag-isang buwan, wala na yan. Mapapansin nyo, wala na. Meron lang ipapahin na isasuggest namin sa inyo. Sandali lang. At tuturuan kayo. May tinatawag na lymphatic massage, Tuturo namin sa inyo how to do it. The lymphatic massage. Hindi porket may bukol doon, pipilit yung head. No. Mag-ingat kayo dahil pwede mag-rupture yun doon tayo sa kulani Kaya lang ang problema, hindi lahat ng kulani masasalat nyo. Halimbawa, muscle nito nandito. Hindi nyo masasalat Pero tumataas ang acidity. Pag yan, lumaki na yung, kasi ganito. Ang lymphatic system, parang basurahan, there is a capacity. Let's say, ang toxic dapat 100. Kung umitim ang dugo nyo, maaaring ang toxic niyan pumasok sa 200. So, magkakaroon stack up. Tama? O katulad ng mga varicose, yun. Mataas na yung toxic, umiitim na yun, di ba? So, kaya doon nagkakaroon ng bukol. Pero masusolve natin yan unti-unti sa pamamagitan ng tamang nutrients. So, wala nang problema. 1 to 2 cm, sandali lang yan. Base sa aking karanasan, ewan ko sa iba. Ito mabigat. Nagkaroon kayo ng 2 cm, nag-alala kayo, o kaya dito sa suso. Kasi tingnan nyo, nasa kilikili. Pina-biopsy nyo. Nung pagka-biopsy, kasi tutusukin yan Kukuha ng sample. Alba, ito yung bukol yung maliit. Tusukin dito, tusukin dito, tusukin dyan, tusukin. Kukuha ng Sabi, hindi, maliit lang yun. No. No problem. It's very, very thin, very small. It will not scatter. Okay, don't believe that. Based from my experience. Kapag aggressive yan magiging ganun yan in less than 3 months. Ang daming kaso ng ganyan. Lahat kayo, huwag niyong baliwalain yan. Huwag niyong gagawin yan. Yung biopsy. Para sa akin, ewan ko sa iba, bakit? Kasi ang process natin, kay biopsy siya, kay cancer tumor yan, pareho din ang therapy. Doon sa naturopathy. Sila, kailangan talaga i-biopsy dahil kung ano therapy ginagawa nila, di ba? Sa medical practice, di ba? Ako, hindi, parehas lang. Kaya minsan rito, 2 po kayo dyan, pare-parehas lang ang bibigay. Ganun. Ginawa ko yan para hindi kayo mali. Kasi maraming nalilito na ano ba ang dapat iinumin sa dami ng sinasuggest ng mga doktor. Example na lang tayo, babalik tayo. Sana wag magdamdam sa akin. I hope Dr. Willie Ong and Dr. Lisa Ong, now they are suffering from cancer, will not
feel bad on what I'm saying. They're the one who skips. Tingnan nyo, ang dami sinasabi. Sa tingin nyo na gagawa nila yun, nainom nila? Hindi. Bakit hindi nila maiinom? May pera naman sila. Hindi available. Saan mo bibili yun? Sa dami ng herbal na pinagsasabi mo. Dito, hindi nyo na po problemahin. Ginawa ko na yun. Kasi kung meron, if there is available to purchase sa Shopee or Lazada o sa online, it might be fake or in a good condition. Maybe it's already moldy. Meron ng amag yun. Kasi hindi na patuyo. Kasi ito dry na dry eh. There is a scientific process to stock yung mga herbal. Dahil pagka in-stock mo yan, medyo sariwa ba, aamagin, masisira. Kaya rito, pag umorder kayo, makita nyo sira na. Amag na eh. O hindi ka na o-order, hindi available. O paano? Kaya nangyayari, may nakapaka. Ito pala, napakinggan mo sa mga doktor, naturopathy o medical doctor, ito pala dapat inumin. Hindi mo alam saan bibilin. Don't forget kailangan ma-replenish yung mineral nutrients nyo na at least mga 40 different herbals yan pag may bukol na kayo. Dito hindi na, meron na. O, tingnan nyo. Halimbawa, sa babae muna. Ito, Oxy. 6 herbal ito, powerful herbal, at ito nano-process Katulad ito ng mga deer placenta, mga nano-process ito, yung pinaka-concentrate lang ito. O ito, natural. 8 ito, di 14 na, di ba? Ito, pag wala kayong sakit, gusto niyang i-replenish. Halimbawa, gusto niyang masyadyak na gusto i-replenish. Katulad ko, wala naman ako sakit. Mga 14 herbals lang, tsaka ito. Malilito ba kayo? Wala na, di ba? Ito lang ang ininom ko. I'm 71 years old, and this is what I'm taking every day. Kasi meron tayong doktor, kailangan nila ito. Meron tayong stem cell na nagpuproduce ang katawan natin, kailangan ito. Yun ang nutrients nila para sundalo. Ang sundalo, kailangan palaging may bala yan, kailangan palaging malakas, nakakakain, may uniform, may barrel, di ba? Ito yun. Hindi mo na supplement. Ang kaalaban niya palaging umiikot. Nabawasan, nag-oxidize na. Hindi ka nakainom ng antioxidant at hindi mo pa rin nare-replenish. O manghihina ang sundalo natin. Kaya ito, kailan ito, ha? Anyway, live tayo ngayon, no? Ang talagang topic natin dito, ito sa tumor, Maraming klaseng tumor, pero itong inano ko, yung lymph nodes ang pinagano. Isa yan, na katulad nito, mag-stage 3, stage 4 na siguro yan. Na hindi dapat mga napakasimple lang yan. Kaya wag nyo nang problemahan yun. Kung kayo may tumor, lalo kakapain nyo yan, Huwag nyo pabayaan, huwag nyo paglalaroan. Dahil there is a time, wala, lalaki yan. So, may ganito naman tumor. Eto, wala na, malaki na ito So, pinag-usapan naman, lead dose. Ito naman. Nakita nyo yan? Wala na, bulok na kayo niyan. Ang baho niyan. Amoy kayong patay na daga. Kaya rito, pag ganyan ang sitwasyon nyo, kailangan malaman namin. Dahil pag pumasok kayo rito, diretso kayo sa CR, maglilinis kayo. Dahil pag hindi kayo nalinis, maamoy namin, naka-aircon tayo. Di ba? Magrireklamo ibang pasyente. Kaya maglilinis kayo, every 30 minutes, abutin tayo, every 1 hour, maglilinis kayo kasi kakatas kayo. May katas naman na hindi pa mabaho, hindi pa nabubulok, Ayun, pwede yun, walang problema. Aantayin nyo ba yun? Pabulok kayo ng pabulok Naaagnas kayo sa loob ng katawan nyo. Pero, bakit nagkaganyan? Saan nagsimula yan? Alam nyo kung saan? Simple lang, sa kulani o kaya doon sa maitim na dugo. Kasi yan ang pagkain ng bakterya. Yun na nandun sa concentration ng acidity. Ito, halimbawa, breast yan. Dito nagkaroon ng tumor. Hindi nyo masasalat yan. Tama? Lalo kung malaki suso nyo. Kung dito near sa surface, masasalat nyo. Kung dito, mapapabayaan yan hanggang sa mapapasit. Parang sumasakit ito, may pressure. Ganyan na nangyari sa inyo, di ba? Parang nagkakaroon na kayo ng pressure, kaya kayo nagpa-opera, tapos nagkaroon ng bukol. Paano? Sa labas, anong salat nyo? Yun. Malaki na, pero nagsimula sa maliit yun, di ba? Malaki na nung pino-opera nyo. Di tayo,
Siya, nagpa-opera ng cancer tumor sa breast, tama? Pero palibasa, hindi niya alam kung anong gagawin. Hanggang sa marami kayong nababasa sa FB, di ba? Ay, huli ko na lang po. Hindi. Tingnan natin yung istorya. This is a real time, real scenario, real life story. Napansin nyo meron, dahil sa surface ka, di ba? Pero maliit pa lang. Oo. Maliit. Tingnan nyo, ha? Basta malalam. Kung alam niyo yung gagawin, katulad ito, kaya di-informa ko kayo, ilan na nanonood? Kasi napaka-importante. 650. 650? 50? Panoorin nyo ito. Ayokong umabot kayo na, dahil sa kulang na kaalaman, simpleng kaalaman, pwede kayong madisgrasya, pwedeng buhay nyo, pwedeng ubusin ang pera nyo. Walang gamot sa cancer. Tandaan nyo, ubusin ang pera nyo riyan. Tingnan nyo, nagsimula ng maliit. Di ba sabi ko kanina, pag yan, 1 cm, 2 cm, huwag nyo nang problemahin. Pumunta kayo, sandali lang yan. Kadalasan in less than 30 days. Kaya lang siya, hindi niya alam, sinasalat nyo, tama? Malaki po. Tsaka yung sa ibabaw siya, nagagalaw siya eh. Nagagalaw, di ba? Ngayon, nung lumalaki. Anong ginagawa nyo nga pala? Bigyan nyo ako ng istorya. Anong ginagawa nyo nung nasasalat yung maliit, ba't hanggang sa lumaki? Anong ginagawa nyo? Umiinom kayo? Wala nga eh. Dahil may alam. Wala kayong alam. Hanggang sa lumaki na lang. Doon ko na lang naisip. Sabi ko, pa-opera ko na ito. Kasi, Yun, pa-opera. Ganon kalaki? Ganon? Yun. Pero ako rin noon, maliit pa lang. Minom pa rin din ako ng herbal. Lalo na sa umping. Yun, may ininom sa umping. Kanino yun? Pero Kanino? hindi nag-work eh. Yun nga ang problema eh. Pag nag-DIY kayo o kaya nakapunta kayo sa doktor, kay oncologist kayo, at hindi gaanong malawak ang kaalaman sa cancer, don't forget, just to inform you, I treated more than 3,000 cancer patients. Mataas ang porsyento ron, breast cancer and then prostate cancer. And then ovary. Halos ang dami ko ng karanasan. Nagpakimo, hindi nagpakimo. Maliit, malaki. So, tingnan nyo. Kaya mag-iingat kayo. Kanino ba kayo pupunta? Tingnan nyo, lumaki. Ayun ang problema. Pag malaki, magpapa-opera kayo. Tingnan nyo. Pero ako kasi lumaki. Nung nagpa-opera siya, hindi niya alam kung malakas ang cancer niya o hindi. Tama? Tingnan nyo, parang ganito yan eh. Kayo, hindi ko sinasabing huwag kayo magpa-opera pag may bukol na ganyan. Magpapa-opera kayo. Pero itong iingatan nyo. Dapat malakas ang katawan nyo. Katulad niya, kanina may kausap tayo, di ba? Magpapa-opera, buti tumawag. Yung pala, ito, nagalit nga ako sa mga staff ko eh. Tawag ng tawag. Ano ba? Dok, magpapa-opera ba ako? Magpapakimo ko? Puro ganun ang tanong. Bakit hindi nyo ako sinasagot? Kaya nagalit ako rito. Sabi ko, pag ganyan, kahit natutulog ako, gisingin nyo ako. Kasi buhay yan eh. Buti na lang kanina, nakontak. Hindi ako pumayag na hindi dahil nagdaramdam na. Ilang araw na tumatawag eh. Taga Pampanga ito, di ba? Nakausap ko, ito gagawin natin tinuruan ko. Okay, pupunta bukas. Okay. Speaking of operation, huwag kayong magpapa-opera na mahina ang katawan nyo at malakas yung cancer cell. Lalo ko aggressive. Ganito gagawin natin. Kung kaya naman yung pain, may pain ba kayo noon? Wala? Wala. Kung wala naman pain, so we have a lot of time to do something better. Na pag nagpa-opera kayo, safety. Kasi pag nagpa-opera kayo at malakas yung cancer, mahina ang katawan nyo, kakalat yan. Tandaan nyo, pag nagkaroon kayo ng breast tumor, ibig sabihin, buong katawan nyo may taba na yun, una nang bumigay ang breast. Pag sinabi ko, bakit may tama na? Di ba sabi ko sa inyo, bago maging tumor yan, acidic muna kayo, nagkaklag yan. Pag naging acidic, lalapot ang dugo nyo, iitim, tataas at umikot na sa buong katawan nyo, lahat yan. Kaya tingnan nyo, pag may breast tumor, pag lalo pa lumakas, mga ilang panahon, metastasis na, nasa liver na, nasa baga na. Ganun na nangyayari. Anong gagawin natin? Ito gagawin natin. Just imagine niyo para hindi kayo malito Imagine niyo, halimbawa nakakita kayo ng ipis sa cabinet. Isa lang, dalawa, lumalakad-lakad. Pero napansin niyo, maraming ipis doon sa loob. Sa tingin niyo, pag yan hindi niyo pinahina yan, pag binuksan niyo, kinalkal niyo yan, magkakalat, takbuhan lahat yan. Magtatago kung saan, ala na, mas lalong mahirap ang gamutan. Nakaintindihan niyo
Kaya kailangan, palakasin mo na yung katawan nyo, pahinain ang cancer. Paano papalakas? O, babalik na naman tayo. Nandito naman tayo. Paulit-ulit lang ako. Para na ako sinaplaka. Eto, pupunuin natin ng mineral nutrients. Eto, iinumin nyo yung oxy. O, wala nang iba. Kahit di kayo dapat magreklamo. Nakalilito ko, hindi malaman. Yan ang reklamo eh. Ang dami sinasabi, hindi malaman kung anong uunahin, di ba? Eto hindi, tatlo lang. O, bakit natin gagawin? Tandaan nyo, meron tayong sundalo. Kailangan palakasin natin siya. Pag sinabi mo palakasin ng sundalo, pakakainin mo, pasusweldoin mo para sa pamilya niya, para emotional stress niya mawala. Tapos dadamitan mo yan para hindi magkasakit. Bibigyan mo ng bala. Aayusin yung baril. Parang ganito, yun nga. Kaya yun ang kailangan para makalaban yan. Kaya iinom kayo. Ang tanong, paano natin malalaman kung malakas na? O ito, makinig kayo ha. Sana i-share nyo ito. Dahil sana kung sakaling yung iba mahuli, dahil alam ko maraming may tumor yan. Dahil ang daming nagtatanong saan. May nagtatanong ba location? May nakalagay ko. Nilagay na. Para huwag na kayo magtanong location ha. Para hindi na natin discuss. Halimbawa, sabihin na natin pinalakas natin. Kailan mo masasabing malakas na yung tao? Nakuha nyo? Kailan yun? Time for operation na, surgery. Makikita natin sa dugo. Katulad kanina, nakita nyo ang daming tinik-tinik. Dapat kahit papaano, kung dikit-dikit man yan, parang ganito. Dapat ang dugo nyo parang ganito na. Isa na kayo ha. O, halimbawa, ganito. Ayan, medyo dikit-dikit, pero maganda na, nakita nyo? Yan, malakas na yung ano nyo, ang toxic nyo, mababa na. Pero kung ang dugo nyo, ganito pa. Magpapa-opera kayo, tingnan nyo. Malakas ang ano nyo, ang cancer nyo. O kaya ganito. Ganyan, ang daming tinik-tinik. Mahina na yung ano nyo, katawan nyo, malakas pa yung cancer. Tapos yung dugo nyo, dapat hindi ganito kaitim. Hindi ganyan. O, katulad nyo yung kanina kay brother. Hindi naman napakaganda, pero okay na yun, mapula-pula, di ba? Nakita nyo? Oh, hindi dapat ganito. Malakas ang cancer, ang taas ng toxic nyo. Dapat, hindi man ganito, pero may konti na siyang pula. Pwede na kayo Kaya may palatandaan. Ano pa? So, tiningnan natin sa hemoglobin, LBA, live blood analysis. Gumanda yung dugo, hindi yung tinik-tinik. Hindi masyadong dikit. Tapos, yung dugo naman, medyo gumanda na. Ano pa? I-scanning namin kayo rito, ito. Kaya lalagyan namin kayo, titingnan natin kung saan ang concentration ng acidity nyo. Kasi sa acidity, makikita natin kung mataas ang acidity nyo, malakas pa yung cancer cell. Baka aggressive pa. Gagawa natin ang para hanggang magpo-focus tayo kung saan dito. Babasagin natin yung pinakabahay nila yan eh. Babasagin natin using the magnet and the spray. Ito. Using the magnet and the spray. Oh, ilan nung nanonood? Baka sayang itong sinasabi ko eh. 68. Tandaan nyo ha, i-share nyo ito ha. Dahil hindi sa lahat ng ngayon, talagang pinokus ko ito rito ha. Nagkaroon lang tayong kunang ng first, ano natin. Ha? Okay. So, sandali ha. Pakitaas nyo nga yung ano, sister. Sige, mamaya na lang. So, naintindihan nyo ha. So, alam nyo na, bago magpa-opera, palalakasin muna natin ang ating katawan. Pero, sa pamamagitan ng pag-inom nito. At saka, simple lang. Pero, paano natin malalaman malakas na? Chechikin natin yung dugo nyo. Dapat, hindi na gaano maitim. Chechikin natin yung hemoglobin nyo. Dapat, at least, parang ganito na, oh. Ayan, hindi man ganito, hindi man ganyan, ito yung pinaka-optimum. Pero later, gaganyan natin ito. Kahit ganito, malakas na yan. Pero, pag nagpa-opera kayo, ganito ang dugo nyo, sa parte ng katawan nyo, tapos maitim ang dugo,
O kaya ganito, oh, tinik-tinik, bulu-bulutong, naku, malakas, doon ang problema. Yun ang problema. Kakalat yan, kaya buong katawan. Mas lalong mahirap. So, malinaw ba? Tingnan nyo kung naiintindihan nyo sinasabi ko kasi napakayano to. Katulad yan, buti nilang nakausap ka, magpapakimo na nga eh. Sabi sa kanya ng doktor, kasi tumatagas na eh. Sabi sa kanya, tumatagas na yan, magpaano? O-operahan yan, pero bago magpa-opera, chemo muna. Isipin mo na, parang na-hostage eh. Eh, pwede namang operahan. May mga dapat ba ng success rate ng chemo. Kaya doon ako tumututol eh. Kung sino man ang gusto makipagdebate sa akin, o doon sa mga kung gusto nyo, iharap nyo sa akin. Kung sino man ang magsasabi, katulad niya, kaya ako naglabas ako ng video 6 na video yun, dedicated lang doon saan? Doon sa sinabi ni Doc Lisa Ong na nagkaroon ng breast cancer, na nagrekomenda siya na huwag kayo mag-alala, magpa-chemo kayo, maganda ng chemo ngayon. Eh hindi totoo yun. Nandun sa sa medical journal na ngayon, 2024, 2025. Wala pang improvement ng chemo. Nagkaroon ng immunology, immunotherapy. Pero tumaas lang ng 20% ang improvement at saka konti ang nadadamage sa cell. Pero hindi pa rin yun. Merong mas maganda pa na gagamitin natural. Natural. Kasi meron tayong existing anti-cancer. Ang problema, natin, napabayaan, kasi nga, inano tayo ng mineral nutrients. Naintindihan niyo ba, sister? Napabaya. Kaya ibabalik lang natin yon para makakilos. Yung sundalo natin, yung healer natin sa katawan. Ang kailangan nun, mineral nutrients lang naman eh. Kaya nga hindi tayo nagkasakit dahil kumpleto tayo mula ng bata tayo. Kaya lang nagkakaedad tayo, umiitim ang dugo natin, napopoison tayo. Katulad ng, iba sa akin to naka-apekto yung vaccine Ang daming pinag-uusapan ngayon. Ewan ko kung may makikipagtalo pa sa akin yan sa vaccine. Huwag na kayo makipagtalo sa akin dahil diretsahin ko kayo. Doon kasi may nagbabas yung vaccine daw, umano raw. Eto, ako mismo magsasabi sa inyo, dati ang pasyente ko sa nung wala pa yung vaccine COVID, sa cancer, 1, 2 lang sa linggo nung dito kalakas namin dito ngayon naghirap na lang. Maraming may cancer ngayon tumatawag sa akin. Wala pera. Walang pambayad. Pero dumami. Umaabot kami ng 20 to 30 cancer patients sa 1 linggo. Samantalang dati, 1, 2 lang. Ganon din sa stroke, 1, 2. Yung sciatica, ganon din, 1, 2. Nung nagkaroon ng COVID vaccine, tumaas bigla. At ako, hindi pa ako nakaranas ng 18 anyos na stroke. 13, 15 years old, na emergency, hirap huminga. Nung chinay ko, kulay itim ang dugo. Kaya doon ako nag-imbestiga pero sasabihin ko sa inyo yung tamang masahe kasi may edad na kayo, Tamang masahe, Meron tamang masahe para sa edad natin, ituturo ko sa inyo, mamaya. Okay, na-interrupt tayo, So, nyo, kung kayo, may tumor kayo at nalilito kayo, ano ang dapat gawin? Kung gusto nyo ganito, panoorin nyo yung video ko. Ito sinasabi ko na sa inyo. Ngayon, parang napanood nyo na. Siyempre, masasabihin ko, magaling ako. O panoorin nyo yung mga pasyente ko na nagpakimo. May breast, tapos nagkaroon ng tumor sa baga, sa kidney. Lumala, punta rito, wasak na. Kung gusto niyo pagharapin kami nung doktor o kaya o ano yung paliwanag ng doktor, kumpara niyo. Tsaka don't forget, tatanungin niyo kahit hindi ko minimenos ang doktor, ang totoo kilala ko ang doktor Kailangan ko kailangan ko ng medical doctor. Ako kailangan ko. Pero para pagkatiwala niyo yung masisela na bagay, huwag niyong gagawin yan. Kailangan meron kayong mga first, second, third opinion, fourth opinion, lalo na sa naturopathy, lalo na sa katulad ko na may 49 years at ako, doctor in naturopathy. May PhD ako, graduate ako sa Europe. Mag-ingat kayo. Ipagkakatiwala nyo, tanong nyo yung wag na tapos na.
Ay, doon lang kayo. Medyo nagiging emotional lang ako kasi pag cancer na pinag-uusa, alam nyo, kaya ako tinayo itong Abiso Wellness dahil yan sa cancer eh. Hindi naman dapat mamatay. Nagsimula sa maliit na ano hanggang sa naging kaloko-loko na eh. Ang masakit pa sa akin, ha? Eto, may mga ano ko eh. Kaya minsan may kakilala pa ako. Siyempre, kakilala ko kaibigan ko pa nga eh. Ba't maniniwala sila sa akin, di ba? Ba't maniniwala sa akin? Si Doc Abiso lang naman ako. Nagpakimo. Samantalang panayan tanong sa akin nun. Kakilala, hindi naman kami best friend, pero panayan tanong. Kaya ang tataka ko, ba't panayan tanong, eto na. Biglang nagpunta rito, naka-wheelchair na. Sabi niya, Doc Abiso, nagpakimo ko eh. 16 session. Ano may sakit doon? Lymphoma. Non-Hodgkin lymphoma, parang gano'n, ano? Dito. Dito o rito. Dito ata. Nung nagpakimo ko, sabi, di nawala yung ano niya rito. Ba't nagkaroon siya ng tumor dito sa sa singit? Sabi niya sa doktor, Dok, ba't ako nagka-tumor dito? Hindi, ganun talaga kumakalat eh. Bakit hindi? Ang chemo, di ba, buong katawan? Ba't nagpunta? Ang laki ng tumor niya rito. Kaya hindi na siya makalakad, kaya naka-wheelchair. Hindi, gawin natin ganito, i-chemo ka na. Chemo, nung una lang chemo. Alos mamatay man ako, hindi ko na kaya, mamamatay na ako. Kaya nangyari, kahit na nahihiya siya sa akin, tumuloy rito, wala, nahirapan na siyang huminga eh. Ang pain niya, nako, kung ano na umabot na ng morphine na Sabi ko, eto na, dinandyan siya, nakaupo nga siya dyan eh. Kinuwento niya lahat, kaya sabi niya, alam niyo, mag-ingat kayo sa chemo, naniwala ako sa doktor. Mag-ingat kayo, ako mismo, sinabi niya, nagsisisi ako, ba't hindi ko pinakinggan ito, kaibigan, kakilala niya, kakilala ko pa naman ito, matagal ko nang inaano. Kaya lang may nagkumbinsi sa kanya. Nung hindi niya talaga kaya, ang actually nagkumbinsi sa kanya, anak niya eh. Pumunta na siya rito. Sabi ko, sige, titignan ko kung therapy, alam niyo, ang buhay ng tao. Ang Diyos na nagde-decide, may milagro eh, nasabi ko. Medyo malala ka na, stage 4, late stage ka na. Nung tinetherapy ko, ang pain niya mula doon sa dulo ng daliri hanggang dito, paano ko pa magagawa? Hindi ko makapuncture, hindi ko madetox, sumisigaw sa sakit. Sabi ko, tanggapin mo na yung kapalaran mo, nandyan na yan eh. Kasi pag nagpakimo kayo, sensitive na yung katawan nyo. Meron man hindi. Kaya depende Kaya, yun, isang kaso yun. Patay na yan, patay na yun eh. Basta sinabi niya, meron naman dito, pumunta. Humingi ng sorry sa akin. Naka 36 sessions siya. Alam niyo ba yon? Kilala niyo yun? Patay na rin yun eh. Pero pinilit ko, may pain siya, pinilit ko, hindi na siya makatayo. Nakalakad naman ayos. Pero ang pag nagpakimo kayo, unpredictable. May time na may emergency ko kahit na medyo lumakas kayo. Yan kaya ginawa ito dahil doon. So, kanina ito? 30 minutes. Tingnan niyo yung 30 minutes niya. Napaka na to Ang hina na ng niyo, dugo niyo ha. Kaya siguro naubos yung cartilage eh. Ha? Pagagandahin natin ito ha. Alam niyo ba pag gumanda, lalalaman niyo, mahinang-mahina yung katawan niyo. Pag sinabi kong mahinang-mahina ang katawan, hindi yun kabuhat, hindi yun, kundi yung immune system niyo. Ang taas na ng toxic, nakita niyo. Yan tingnan niyo. Anytime pwede kayong magkabukol. May bukol ba kayo? Wala. Ha? Tuturuan ko kayo kakapalalo dito ha. Sa mga lymphatic nodes, yun muna ha. Pag naliligo kayo, kakapain nyo, baka mamaya. Kasi pag yan, nagkabukol kayo, tuloy-tuloy yan. Wala kayo panlaban eh. Tama? Naintindihan nyo Ubusin yung pera nyo. Ang mabigat yung pain. Mabuti siya, hindi nagpakimo, kaya yung pain hindi gaano. Ayan to, natandaan nyo. Ilan ang nanonood? 61. Hindi ako nag-English Baka hindi na naman maintindihan ako. To those listening or my followers from Indonesia, from America, ang dami kong dati 80% ng viewers ko Pilipino. Biglang bumaba yung Pilipinas, andun pa rin yung dami. Pero yung percentage, dumami yung percentage ng mga galing sa abroad. Nasa 60, nasa almost 60% na.
mas marami na ang followers ko o viewers ko, subscriber ko na galing sa abroad. Kaya ang YouTube, nagpadala sa akin ng ano, dahil dito sa paliwanag ko eh. Ngayon lang sila nakano na ganitong paliwanag eh. Sabi ng YouTube, congratulations, Doc Abiso, Ismael Abiso, Doc Ismael Abiso. Your growth is explosive. Diba? Explosive growth. You must maintain that. I think you hit the right may sinabi siya, the right, ano ba to? Content, ano? Sa parang gano'n. Ang increase ko within 28 days, 1,600%. Anon? Ako, hindi pa ako namomonetize, pero sa bilis ng pagtaas ko, mamomonetize na ako dahil 300 na lang views, 300 hours na lang natitira. Magiging mamomonetize na ako. Okay, biyan na nyo to ha. At sa mga subscriber ko, natandaan nyo na ha, sinabi ko sa inyo kung 1 to 2 cm lang ang bukol nyo, nakapa nyo, punta kayo dito. Ngayon, hindi, wala naman akong bukol eh. Ibig sabihin, wala ka ng cancer tumor, wala kang tumor, that's not 100%. Minsan, tingnan nyo, so Doc Willie Ong, maganda example to, pasensya ka na Doc Doc Willie, nababanggit kita. Kasi ikaw naman ang nagsabi sa social media, nagkaroon ka ng bukol, 16 cm bago na-discover. Pero 15, 14, hindi na-discover. Pag sinabi ko 16 cm, ilan yun? Laki no, di ba? Kasi tumago sa buto. Kaya hindi nyo pwede sabihin, hindi, wala akong bukol. Pag 1 to 2 cm, nadidetect yan. Pero pag yan napatago sa buto, lumaki, dun nyo lang malalaman. Nakuha nyo? Kaya ang gagawin natin, kung gusto nyo magpa-check up, tingnan nyo, meron kaming rito, scanning. Ha? Ito, kapag hindi kayo magpapa-therapy, hindi na libre yan. Dumaan tayo sa armpit, 500. Breast scanning, 500. Sa prostate, 500. Marami yan. Kung iisa-isahin lang, punta kayo, hindi, gusto ko lang sa prostate. Scanning kayo, 500. Pag sinabi kong scanning, calibrated magnet ang gagamitin natin dyan, ang checkin natin doon, yung concentration ng acidity nyo, hindi tumor. Bago kayo magkaroon ng tumor, acidic muna kayo. Pag acidic kayo, pupuntahan ng bacteria, takang cancer yon. Pag nag-ano kayo rito, tutur, wala pa kayong bukol, ano? Dito, wala pa kayong bukol, pero ang taas ng concentration ng acidity, parang ganito na ang ano. Yan, ganyan, no? Hindi ganyan, ganito yun. No? Pagka mataas ang concentration, ganito. Sino? Nakagalaw. Asan na ba yung ano rito? Ito. Ayan, pag ganyan. Pupuntahan kayong cancer niyan. Dadami, gagawa na ng bukol, ha? Ang gagawin natin, babasagin natin yan. Kasi ang magnet, kaya niyang ma-detect ang concentration ng acidity bago mag-tumor at kaya niyang pag-iwahiwalay niyan. May paliwanag dyan, gagamit tayo nito. Magnet, at saka ito. Ha? Ang singil natin, di ba, kung gusto yung pa-check up whole body para mas check kayo. May ganun eh. Abutin tayo may isang oras and a half. Pag-i-scan lang, 2,000 yun. Kasi lahat yun, mula dito sa tuktok hanggang sa baba. Tapos na siya. Palagay ko, siguro, marami pa akong pag-uusapan sa cancer tumor, pero malaki na yung nabanggit ko. Sundin nyo lang. At, pero susunod, mas lalo pa tayong emphasize. Ito si sister, kuha mo akong bangko, kuha mo ko. O kahit yun. Kailan nyo pa naranasan yung hirap na kayo maglakad? Nag-anak. Ha? 65 years old. Ano kayo? 70 na kayo ba ngayon? 68. So, 3 taon na, no? Sige, tayo kayo. Hirap ba kayo tumayo? Hindi naman? Pag-yaka. Oo. Pero may napansin kayo. Ako sa inyo, ha? Yung mata nyo. Sino kasama niya? Mr. Ano kayo? Mr. Okay. Masin niyo yung mata niya. Ito pa, ano nyo, doon sa mga followers ko, ha? Siya nakatingin sa akin. Pero parang, hindi yan ang tingin ng normal. Ibig sabihin parang nakatulala. Yun ang mata nyo, eh.
Kaya naka-apekto na kasi yung ano nyo rito. Ha? Stroke, sir. Ha? Stroke. Oo, hawig sa stroke. Ha? Pero hindi naman kayo na-stroke? Hindi naman po ako high blood. Oo. O kaya, 2018. tingnan nyo, nagsasalita siya, hindi sumasabay yung mata. Iba ang normal, pag nagsasalita, merong reaction sa mata siya, nakatulala eh. Parang, paano ko ba sabihin yun? Nakablanko habang nagsasalita, sign yan, ang tawag dyan, parang atasya, parang ganun. O, naapektuhan yun yung nerves nyo, no? Pati doon sa utak, ha? O, palalakarin ko kayo, ha? Pero tutulungan ko kayo, ha? Kahit na 68 na kayo. Sige, lakad do kayo rito. Pag ganun. Sige, lakad do. Lakad. O, hindi kayo nakakatagal ng paglalakad? O, dahil mahirap na eh. Sige, balik ko kayo. Talikod do kayo sa akin. Punta ko kayo ron. Tapos, doon kayo nakaharap. Hirap na. Ano to? Sa hip na ito, ha? Naapekto. Kaya bibigyan nyo ako ng x-ray nyo, ha? Oh, tingnan nyo. Dito ka sa likod ko. Diyan ka lang. Diyan, ha? Tingnan nyo. Tabingin na siya eh. Bawal na magbuhat ito. At the same, oo. Tapos, naapektuhan na pati yung ano niya sa brain, ha? Pansin, dati ba siyang ganyan? Yung pag nagsasalit, nagbago na, di ba? O, naapektuhan na. Yung toxic na, umakit na sa brain eh. Lalala pa yan. Bandang uli, hindi na siya makakaano, ha? Sabi ng doktor sa kanya, Oo. pakiran talaga daw. Hindi, ito. Kung talagang naubos na yung sa hip kasi may sakit yan, di ba? Mayroon daw po. Ito, pakikita ko. Oo. Sa buto na. Pakikita ko. Aliba, ito, ha? Ano ba yun? Ito yung sinasabi, di ba? Oh, yan. Ito yung sakit dyan, no? Naupo dito. Tama? Oo. Nagkaroon ng cavity, ano? O ano. Ang tanong, bakit naubos? Di ba? O, yun na. Babalik na naman tayo. Saan Wala naman daw ako wala naman fracture. O, walang fracture, pero naubos. Ang tanong, ba't naubos? Yun na nga, babalik na naman tayo. Nakulang sa mineral nutrients, nagkaroon ng mineral nutrients deficiency. Kaya huwag niyong baliwalain. Hindi nyo, parang langis ng sasakyan. Hindi na nagsisirculate dahil lumapot na yung langis. So, maapektuhan yung makina, di ba? O ibang parte pa. Hindi, pwede mo ba hindi, tumatakbo, malakas naman eh. Hindi nyo pwede, kailangan i-maintain natin yon. Kailan ka magpapagamot kung ubus na? Tama ba yon? Di ba ang normal, bago pa lumapot, kaya meron regular na check-up eh. Kaya ito itinuturo ko sa inyo dahil bakit? Tingnan nyo. Subukan yung dalawang kotse parehong bago. Ipa-drive nyo sa driver lang. Ngayon lang natutong mag-drive. Ipa-drive nyo sa isang mekaniko, driver pa. Yung ngayon lang nag-drive, abay, sasakayan, i-start. Minsan may naririnig yan, hindi niya papansinin eh. Tatagal ba yung sasakyan na yon? Hindi. Ang mekaniko, driver, dapat pag nag-drive ka, mekaniko ka rin. Alam mo mag-ayos, di ba? Bago umano yan, chichikin yung gulong, yung hangin, yung tubig, yung langis. Ito yung tinuturo ko sa inyo. Kasi sa ngayon, lalo na kung nagpa-COVID vaccine kayo, may sakit kayong bigla na lang. Bigla na yung bukol, bigla na lalaki, wala kayong alam. Kaya ito sinasabi ko. Minsan, may naiinis sa akin kasi yung tono ko raw, kasi ang kadalasan daw, ang iba magaling magsalita, maluman. Ako dahil dun sa sobrang emotion ko, dahil ang dami ko nakitang sa harap ko namatay, cancer patient, pinuntahan ko sa ospital. Simple lang. Yan, katulad yan, mineral deficiency. Kaya humina yung buto. Tandaan niyo ang buto, mataas ang percentage yan, calcium, pero iba maraming mineral kailangan. Iba pa, sasabihin ng ibang doktor, kulang ka sa calcium. Kaya, di ba, sabi, kulang ka sa calcium. Pero hindi, inumin mo ng calcium, ganun pa rin yan. Hindi lang calcium. Nabuo yung buto, hindi lang calcium, there's more than 12. Na ito sinasabi ko ito. Sa tingin niya, nabuo yan. Although mataas ang concentration ng calcium, iinom ka ng calcium pero nauubos pa rin. Saka D3 nga ininom ko. D3, di ba? Kaya ito kompleto to, alkaline to, halos kasi ito, ang nutrients ito, kinuha sa lupa, tayo galing sa alabok. Kailan i-maintain natin? Pwede nyo sabihin, masyado ka namang maraming alam. Bakit ako yung katawan ko? 71 na ako. Eto. Alam nyo, malakas akong kumain, ha? Malakas akong kumain. Kumakain ako yung pinakabutok-batok. Mga lobster, alimango.
Crispy pata, kinakain ko eh. Masarap eh. May pambili naman ako eh. Minsan, baka may bago akong followers ha. O, ito. Baka sabihin nyo na binubola ko kayo ha. Totoo yung sinasabi ko. At wala akong exercise ha. O, tingnan nyo ha. Baka sabihin nyo. Kaya sabi ko nga sa inyo, gawin nyo na lang ito. Hindi na ala chamba ito. Sundin nyo na lang ako. Kaya tayo nagkakasakit because of mineral deficiency. Doon nagsisimula. Pag tayo nagpako ano-anong inano natin, calcium, o mauubos din yan. Kasi hindi naman calcium lang. Tingnan nyo ako. O anak ko, nag-iisa. Misis ko. Masarap, di ba? Oo. Oh, ako yung nagsalita na yun eh. Kasi nag-alala yung misis ko, nakalabindalawang ano na ako eh. Lobster, hindi pa ako tumitigil eh. Paano ito? Sabi ko, tirahin. Nga pala to. Ito yung tines yung ito yung sa motor kanina, ito yung nahanap natin. Ito pala, meron pala rito, ayan o. Anyway, mamaya na yan. So, naintindihan nyo? Ito iinumin nyo para kumpletuhin natin. Ang buto, pag wala naman kayong malalang sakit, 1,500 lang. Pag malala, umabot ng 2,000. Kasi ito, from 14 to 20 plus mineral nutrients, ha? Yes, lalaga nyo lang. Mga ano lang yan, tapos ito. Ito, tuloy-tuloy yan. Pag may sakit kayo, 1 linggo lang. Palitan nyo na uli. Kasi mahina na yun eh. Pero pwede nyo ipainom doon sa mga kasama nyo sa bahay. Kasi maring wala silang sakit. Pero pag may sakit kayo, kailan 1 linggo lang. Iinumin nyo sa loob ng 1 buwan, 1 linggo, kaya 4 na order. Pero pag gumaling na kayo, maganda na. Yung isang ganyan, baka inumin nyo 1 buwan. O di ano na. Nalugi ba kayo? Anong malugi? Samantalang gaganda yung katawa. Katulad ko. Yun ang ginagawa ko eh. So, nagkaintindihan ito. Upo ka uli, sister, ha? Meron lang akong, ipo ka muna, sister. Pero nakatagal ka, sister, ha? Matibay yung ano mo, ha? So, wala kang naramdaman ng pain? Ha? Wala kang pain? Pag naglakad lang. Naglakad lang? Ano masakit? Dito, ito. Yan. Dito. Tagilid kayo. Ito na yun, no? Lumubog na pala eh. Kaya pala. Oo, ha? Pero ang eksakto doon sa x-ray pag nakita natin, ha? Yun ang sabi niya sa auto. Pero totoo, lumalapad ang dila niya, ha? Pwede siyang, pwedeng, yan, senyalis na pwedeng... Asan yung dugo? Tingnan ko din sa dugo, sa ulo, na-picture niyo. Parang nagkakaroon ng bukol, napapansin ko parang bukol-bukol. Yung ulo niyo? Oo. Yung sinasalat niyo? Hindi, yung pakiramdam ko lang. Pakiramdam niyo parang may bukol-bukol. Oo. Ganun ba? O sige. Hindi kaya sa ano. Sige, upo kayo. So, ipakikita. Meron tayong gagawin, ha? Huwag lang kayo magmamadali. Asan yung gusto ko muna yung... Ayan sa cellphone. Doon sa mga nakikinig, Sa ano yan. try to understand me, Pinicturan. Minsan hindi naman talaga ako vlogger, maganda magsalita. Minsan, kino-comment sa akin eh. Pasensya na kayo dito, kasi nga, imbensyon ko ito, gusto ko mapakinabangan at gusto ko, ayoko nakakakita ng alam na ito, tapos hindi ginawa, nagkasakit. Naku, dali ko mag-init ang ulo talaga. Talagang, kasi bakit nagkagano, alam, di ba? Minsan sinasabi ko, ano bang katangahan yan? Alam mo, parang gano'n eh. Pinakita ko naman, ako matagal na, ang dami ko nang natulungan, tapos, kaya, minsan ako ganun magsalita. At talaga hindi naman ako magaling magsalita. Tingnan nyo. Tingnan yung dugo niya, ha? Dito. Sobrang itim. Parang ganyan kaitim, pakikita ko sa inyo. Tingnan nyo. Ana. Nakita nyo? Itim, di ba? Sobrang itim, di ba? Tingin yung pantalon niya. Parehas eh. Parang ba to? Ayan, Di ba? Sa tingin nyo, hindi siya kaya tingnan nyo, nung umano siya, may napansin ako sa mata, natotoxic na yung sa ulo nyo. Nakatulad. Parang yung ulo ko yan. Bukol-bukol. Yun ang pakiramdam niya. Ibig sabihin, parang may pressure na, no? Kaya lilinisin natin yung, yan, para pumula yan. Aabutin tayo ng 12 session. Yan, kasi sobrang dami na ng toxic nyo eh.
Ang totoo, papunta na kayo sa stroke eh. Parang stroke na ano, Dok. Oo, sumasakit ba ulo nyo? Hindi naman, yung parang May pressure? oo, parang yung nabubukol-bukol sa, paano ba to? Oo, ayun na. Tingnan nyo, sobrang itim. Parang Nagpa-doktor na ba kayo? Ito, magandang example sa kanya. Nagpa-doktor na ba kayo? oh, dito lang, nagpa-x-ray lang ako. Ay, hindi, sa ibang doktor. Hindi pa. O yun, buti hindi. Ngayon punta. O gagawin natin ito. Iinom kayo ng mineral nutrients at i-detox ko kayo. Katulad ng ginawa nyo, detox yun, di ba? Lilinisin yan. Kahit kayo, malalaman nyo eh. Problema yan, di ba? Napakaitim. Tama ba? Hindi ko po alam. Ibig sabihin, hindi nyo alam na pag maitim ito, problema? Hindi. Yung kainan lang. Hindi, alimbawa, Yung nakita nyo yung dugo nyo maitim. Problema ba yan? Hindi. problema. Problema. Huwag nyo nang pagdudahan yun. Dahil ang dugo dapat pula. Di ba? Kaya rito, at tayo binigyan ng katawan, simple lang para na alagaan. Yun ang sinasabi ko. Ang totoo, in short ito, gusto ko sabihin, simple lang alagaan ng katawan. Ako, to the extreme, kumakain ako, wala akong exercise, kumakain ko ng gusto ko. Kasi gusto ko experiment sa sarili ko. Itong ginagawa ko, kahit kumain ka ng marami, ng mga putok-batok, hindi ka mai stroke basta sundin nyo lang ako. Di ba? Yung ginagawa ko. Yun lang kaya ako, kaya ako nagiging emotional. Kasi invent ko na, kayo, pag pumunta kayo sa lugar ko, sa kalagayan mo, magpalit tayo, may na-invention kayo, tapos hindi pinakikinggan, mainis kayo, di ba? Kaya yung iba, may nagko-comment, ano ka ba, Dok? Galit ka ba? May kaaway ka ba? Yun ang resulta ng, hindi ko alam kung paano gagawin ko na sundin nyo ito. Parang gano'n. Gano'n lang. Anyway, ilan ang nanonood? Ito. Medyo marami-rami na yan. Si Brad, hindi pa ano, no? Sister, itaas nyo nga. Uli, itaas nyo. Taas. Oh. Taas na niya, ha? Ganyan lang. Oh, ganyan lang. Eh, dati yung gano'n ka nga lang, di ba? Oh, itapat nyo. Sige, kaya nyo? Hawakan nyo yung kamay nyo kahit na mga 3 minutes. Naglalakse siya, inaoperahan sa breast, maaring may tinamaang nerves dyan. Kaya, ganun talaga eh. Minsan iba, pagkatapos maoperahan sa breast, nakaparalyze na. Oh, pero ang totoo niyan, kung nung time na maliit pa, nagpunta rito, hindi na siya kailangan pa-opera kasi 1 to 2 cm, kahit 3 pa yan, nalulusaw yan. Napakadali. Hindi mo kaya. Oo, ganyan lang. Ay, ilan na yung mga pasyente ko na, hindi ko nga pasyente, mo-order lang. Dok, salamat ha. Bakit? Nawala na yung bukol ko. Di ba? Iba rito na stroke, pero hindi kinukwento, may bukol na sila rito. After 1 month ng therapy, sasabihin, Dok, mahusay yung ano mo. Bakit? Yung sinasalat ko, alam ko may bukol, hindi ko na sinasabi, hindi ko nabanggit sa inyo. Pero nawala. O di ba? Ang dami kasi, marami na akong pasyente. No? Proving ko na ito. Kasi ngayon, kaya ako masyadong ganyan. Pag nagkasakit kayo, ubos ang pera niyo. Ilan ang tumatawag sa akin, nagmamakaawa. Ayokong mapunta kayo doon sa sitwasyon na yun. Hanggat pare, ma-enjoy natin. May apo na kayo? Meron? Wala pa. Ma-enjoy yung buhay nyo. Mahirap yung naghihirap ka sa mundong ito. Nagkaedad kayo 68. Pagkatapos, hindi nyo ma-enjoy, may sakit kayo. Ako, awa ng Diyos. May apo ko 2. Na-enjoy ko. Kaya ako next year, there is a possibility, hindi na ako magte-therapy rito. Online na lang ako. Sila na lang. Kasi gusto ko ma-enjoy. Kailan ako mag-enjoy sa apo ko? Yung hindi na ako makalakad? Ano yun? Di ba? Gusto ko, pag sinabi ng anak ko, pa, punta tayo sa sa abroad. Tour tayo. Sama ako. Madibibit pa yung maleta. Enjoy, di ba? Kasi 71. Kapag sinunod nyo ako rito, kahit 100 years, kayang-kaya natin yun. Kasi nasa Biblia yan eh. Ako nakapokus, kanong ang pinagsasabi ko rito, ini-emphasize ko palagi yung Hindi ko na ito pwede pa hilot. Ay, naku, mahirapan kayo. Meron, may hilot na para sa inyo. Sa kanya, may hilot para sa kanya, ha? Ituturo ko ngayon, pagtapos na tayo, ha? Sandali lang, ha? Tayo nakakonsentrate saan? Sa dugo, sa quality of the blood. Kasi yan, pag hindi maganda ang quality ng blood, umiikot yan, puperwisyon yung mga organ nyo, ha? Maraming sakit. Eto, ha?
O, tingnan nyo ha. Kanina pa ako nagsasalita, pero ang direksyon ng pagsasalita ko, papunta dito. Sa talata na ito, galing sa Biblia ito, sapagkat ang buhay ay nasa dugo, Leviticus 17:11. Ibig sabihin, pag masama ang dugo mo, masama rin ang katawan mo. Di ba? Kaya ingatan natin yan. Kaya ako doon focus ha. Dito kayo, sister. Ano yan? Lagyan natin ng dalawang. Lagyan, Raisa, lagyan mo ang dalawang bangko rito. May ginagawa ko. O, sandali. Tanggalin natin to. O, sige ha. O, dito ha. Naka-live tayo ha. Sa kanya kasi, naka-ano na siya eh. Tabingi na eh. Para hindi mag-worsen, lalong tumagilid siya. O, iyaano natin ha. Tulungan natin. Okay. O, sasabihin nyo pag kaya o hindi kaya ha. Pag hindi nyo kaya, itataas nyo yung paa nyo ha. Okay. Dadan. Yan, ha? Kasi tabingi na eh. Spinal cord, nakatabingi eh. Oo. Kaya hindi. Kapag magpapabitin kayo, huwag nyo itutukod yung paa nyo. Tama? Okay na po. Okay na? Ha? Nakabitin na kayo? Pag hindi nyo na kaya, itutukod nyo yung paa nyo, ha? Alam ba, gusto nyo magpahinga, pahinga muna. Itutukod nyo. Pero pagka gusto nyo magpabitin, kasi ang mangyayari, ganito. Nakatabingi dahil doon sa... Ito, ha? Although hindi ko pa nakita yung x-ray niya, ha? Dahil ito, pumasok sa loob, either naubos ito, o itong bolt ang naubos, o ito, ha? Pumasok sa loob, tumabingi kayo. Nung tumabingi niya, pati ito tumabingi na. Parang lamesa. Yung paa, nabawasan. O, tumabingi, delikado yan. Dahil isang buhat lang ng isang gaang-gaang niyan, tutuloy-tuloy yan. Kaya ang ginawa ko, kasi ngayon, naiipit itong disc na ito, may pressure yan, tumatabingi, nagkakaroon ka na kayo ng slip disc eh. Ito, kahit pa paano. Para nakita ko sa x-ray. Dito? O yun, tumabigil. Ang mangyayari, pag tumagil, ito nakabuka, ito naiipit, ang mangyayari, pupunta rito yan. Magkakaroon slip disc kayo. O, ano nang kulang na naman yun? Yun nga, mineral nutrients na naman, para may labang kayo. Balik na naman tayo ron, ano? Kasi nga, ang tao, nilalang mula itong components ng katawan natin, mga ingredients ito, mula sa lupa. Kinuha tayo sa labok, ginawa tayong tao. Kaya expect na doon. Kaya ang tao, ang Diyos pala gumawa ng mga halaman, prutas, gulay, puno, na siyang kukuha, hihigop ng mga nutrients. Yun naman ang kakainin natin. Tama? Kaya sabi ko, 90% prutas, gulay ang dapat kinakain natin. 90%. Nagagawa niyo ba yon? O hindi. O di kinulang na. Nag-oxidize na yung kaya lang gagawin niyo, ha? O pero hindi palagi. Kahit anong prutas daw. Oo, kahit anong prutas. Pakwan. Pakwan, kung ano yung uso. Halimbawa, panahon ng pakwan, kainin nyo. Panahon ng Dragon fruits. Ha? Avocado. Oo. Dragon fruits kahit araw-araw. Ay, di ba pala? Lahat balance. Siyempre, kailan balance. Kaya nga nilalang ng Diyos, lahat ng nilalang ng Diyos, ng mga halaman, prutas, gulay, puno, lahat yan may gamit sa katawan. Ang iba lang, hindi pa nadidiscover. Daw yung munggo. Nilata na gulayin. Pwede. Huwag naman yung palagi, kailangan balance. Kaya papabago-bago, ha? Pero 90% prutas, gulay, ha?
Ganon ang gagawin natin. Hindi pwedeng sabihin, hindi, vegetarian ako, healthy ang vegetarian. Hindi totoo yun. Ang purely vegetarian, hindi totoong healthy. Base sa science. Bakit hindi ba ito pinabawal yung munggo? Ha? Yung ibang doktor bawal yung Munggo? Depende. Kung may batasang uric acid, kasi may purine yun eh. Ha, di ba? Ano natin. Kaya ako, Dok, cancer, pwede sa akin. Pwede, okay lang. Wala akong alam na. Base sa aking research, wala naman akong alam, ha? Na ganon. Kasi sa 49 years ko. Wala naman kung may iba naman kinakain. Oh, sige. Kasi puro gulay talaga. Yung sa kanya, yung exercise niya, hindi, mamaya pagkatapos niya, ha? Siya naman ang exercise niya. Ang masahe pala. Ang masahe niyo, lymphatic massage. Alam niyo ba yung lymphatic massage? Alin yung lymphatic, di ba? Pag masahe, ganun, para himas. Alam ko kasi siya, ang therapy. Nagpamasad siya sa pinsan niya. Oh, pero kailan himas, ho? Huwag yung Pwede yung pinipisil. diin. Oo, yung Hindi. yung ano kasi mga baranglo doon. Ano? Hindi, yun na nga, lymphatic massage. Ha? Yun ang gagawin natin, ha? Pag sinabing lymphatic massage, parang himas yun eh, ha? O, yan, gano'n, no? Oo, maganda po. Yan, ha? Para mag-circulate. Kasi natutuyo na yun, kasi may edad na, di ba? Ilang taon ka? 76? Dok, ako maganyan. Oo, pwede rin kayo. Para mag-circulate yung mineral, kasi bumiinom na kayo ng mineral, di ba? Kasi tayo, meron na tayong problema sa delivery system. Kahit ang ganun pa. Yes, o para matutulungan natin mag-circulate. Itong ginawa ko sa inyo, inaano ko kayo ng kuryente. Napansin nyo, nagbabibrate, di ba? Nagbabibrate. Para yung muscle nyo, buka. Di ba tinanggalan namin kayo ng dugo? O, papalitan kayo ng bago. Pero paano ba papalitan nyo kung nakasara yung muscle fiber, di ba? Binubukan natin, di ba? O, baka katulong yung massage, pero dahan-dahan pag ganun, ha? Hima siya. Dito. Para mag-circulate, ma-distribute yung mga mineral na bibili nyo rito. Yes, likod. Kailan ano? Ano, kaya? O, ito, yung nakabigti natin. Ha? Tagal pa ito, Dok? Hindi, nasa iyo. Mas matagal, mas maganda. Kasi Nahihirapan siguro. hindi, nahihirapan ka na. Kung nahihirapan ka, tayo ka. Oh, yan ang pahinga mo. Oh, tapos pag gano. Gagawa ko ng ganyan doon sa bahay. Yo, kung gusto niyo, ngayon ko dito, pinakita ko lang sa inyo, ha? Ha? Kasi, Bili naman natin ganyan. Oo, di, sige, iano ko sa inyo. Dito may mabibili kayo rito, ha? Gagawa lang kayo, siguro din yung matibay yun, ha? Ang totoo, kahit na alam ko, walang ano, alam nyo sa laboratory ko, may ganyan ako, nagbibitin ako. Kasi pala yung cellphone natin, di ba? Palagi nakaganon. Di ba? Nag-uunan tayo. O, kaya ako minsan nagbibigti ako. Minsan dyan mismo. Nagbibigti, ha? Pero hindi ko ginagawa yan. Yung matapos kami mag-away, mag-asawa, magbibigti ako, baka matuluyan ako, baka ayaw ko nang mabuhay. Kailangan maingat, ha? Yung relax ang isip nyo. Bibiro lang ako. So, at least, nagkaintindihan na tayo sa masahe niya, ha? Kasi tuyo na yun. Tuyo na yung mga skin niya. Gaganda yan sa sariwa pag napalitan na ng bagong dugo. Tayo, pag inalisan ko kayo ng dugo na luma, papalitan kayo ng bago. Kahit may edad na kayo. Ano yun? May stem cell. Sasariwa yung ano nyo, pati pisngi nyo. Hindi ka naman babatang ano. Ako, katulad ko, 71, kahit pa paano. Hindi ako healthy living. Panangkain ko kung ano-ano. Hindi ako nag-exercise. Puyat. Alam nyo ba, kagabi natulog ako, alas 4 na. Kasi nung dumami yung followers ko sa ibang bansa, may nagtatanong, ako naman ginagana, sumagot. Sagot ako ng sagot. Siguro matitigil lang ako sa sasagot sa kanila pagpatay na ako eh. Kaya ako dito, yung mga tao ko, hindi sinasabi sa akin, meron pala akong gustong makausap. Nagalit ako sa kanila, ba't hindi nila sinasabi? Ba't ganun? Hindi mo masabi, baka may emergency. Pero 76 kayo, bro, ha? Blessing na sa inyo yan. Pero, aabot pa kayo. Siya, nakatatlong stroke, ha? Matibay kayo. Mabait siguro. Gusto na dyan, ha?
Pero kung gusto nyo, para lalo kayong bumilis ang ano nyo, paggaling, ewan ko kung kaya nyo, ha? Baka may nagawa kayong mga kasalanan na hindi pa ipinagtatapat sa misis nyo, pagtapat nyo. Opo naman na Biro lang. Nagtapat na. Hindi, biro lang, biro. Nagbibiro lang ako. Gusto ko lang maano kasi masasaktan yung isang pasyente. Kaya inaano ko. Pero kung tutuhanin, okay ba sa inyo magtatapat? Ay, okay daw. Tanggap niya. Ha? Okay. Hindi ako naman, pag ako nagpayong ganyan, ano, ang sinasabi ko, kung ano yung alam lang ng misis niya, huwag kayong magsasabi ng hindi niya alam. Delikado yan. Bakit di mo sinabi yun? Simula na ng away yun. Patay kayo. Biro lang, biro lang. Pero ganun lang tayo, ha? O, nakita nyo, ini-electrotherapy. Isang function yan, ang electrotherapy, nagpapahina ng bakterya yan. Tawag dyan, supper. May frequency, certain frequency yan eh. Pero ang sa akin, hindi yon. Kasi madali kung ano yun yung bakterya eh. Diet lang yan, tsaka yung mineral nutrients. Sa akin, yung fiber nyo, di ba nagbabibrate? Vibrate para bumuka siya. Kasi medyo lumapot ang dugo eh, no? Toxic, kaya nga nagkasakit eh. O, papasok yung bagong nutrients, bagong dugo. Sige, ito na naman. Hanggang dito na. Teka, ano muna natin to bago tayo bumitaw. Ano? Kamusta, sister? Ha? Sandali, May masakit? Wala? Sige ha, tatanggalin na natin. Tayo kayo. Yan. Okay. Ganun lang dito. Pero ba't kayo na kayo nagpunta? Sapat noon pa eh. Sige, lakad mo kayo. Tingnan nyo kung may masakit to. Gusto ko lang malaman. Hindi kayo nahilo? Ha? Walang sumakit? Sige, upo na ako kayo. Ano to? Yung toxic niya, pumunta na sa ulo, ha? Kaya tingin mo, nakatulala na siya. Ha? Pero, tingnan natin kung ano, mag-aagapan. Ano lang yan? Mineral nutrients. Parang, ano na niya, similar to na stroke. Oo, similar to stroke. Hindi kahit di pala ako high blood. Maraming na-stroke na hindi naman high blood. Kaya nga. Maraming high blood, maraming hindi naman high blood, pero na-stroke. Kaya hindi, unpredictable nga eh. Pero dito, nakita ko yung dugo nyo sobrang ito. Anytime pwede ko may stroke. O baka nga na-stroke na kayo, kaya naging ganyan yung ano nyo. Siguro nga. Oh. Pero ito ganito gagawin natin. Baka nagkaroon kayo ng silent stroke, ano? Maliban pa dyan sa may hips nyo, no? Yung ano, no? Ganito. Sasabihin nyo sa akin kung nag-improve o hindi. Importante sa akin yon. Yung sinasabi nyo parang may bukol na, ano, may pressure, di ba? Oo, kasi sobrang itim. Tapos yung sa microscope, yung LBA nyo, ano pa eh, halos wala na kayong anti-cancer o sundalo o healer doon sa dugo nyo. Nandun dapat yun eh. Pagagandahin natin yon. Tapos ito, wag nang mag-detour. Kasi pag napabayaan natin yan, halos, tignan mo, yung salita niya, parang lumalapad na yung dila. Parang nag-utalo-talo na. Oo, yun na nga, maglalala yan. Lalala yan kapag hindi natin naagapan. Sa susunod, huwag kayong magmamadali kasi tatapangan ko yung acupuncture nyo. Huwag muna ngayon. Tatapangan ko yung acupuncture nyo kasi para hindi lumala yun sa brain. Ano? I-activate natin yan. May acupuncture para sa mga nagkaroon ng silent stroke. So, aantayin nyo ako. Ako, bumababa ako alas 12. Kadalasan. Minsan alas 11. Pero kailangan ma-acupuncture kayo na ibang klaseng acupuncture yun para sa inyo. Okay? Ganon din sa kanya. Halos ang totoo, magkaparehas kayo eh. Kanino yan? 30 minutes, tita. Tingnan nyo Ito, sa kanya, di ba? 76 years old na siya, nakatatlong stroke. Tingnan nyo yung dugo. Halos wala na eh. Nakuha nyo? Alam nyo yung magandang dugo, di ba? Alam niyo ba yung magandang dugo? Di ba bilog-bilog? O, hiwa-hiwalay. Nakita niya, wala na Parang ano na, Karin Norte. Pagagandahin natin yan. Kaya pupunta kayo rito. Pag ganyan ang dugo, hanggat marit, kasi mataas masyado yung toxic. Mataas din ang toxic nyo. Hanggat marit, 3 beses. Pag yan gumanda na, o magiging 2 beses sa isang linggo, hanggang
isang beses na lang sa isang linggo. Pag nakita yung paganda ng paganda, minsan 2 linggo, isang beses na lang. Minsan isang buwan, isang beses na lang. Kailangan gumanda yan. Para gumanda yan, iinumin yung mineral at magdi-detox tayo. Food detox at saka yung blood capping, mga gano'n. Katulad sa'yo, abutin ng 12 session yan. 10 to 12 session. Pero gusto nyo ba, yung mabilis, ilang session yan, pupula na yan? Kayo, gusto nyo? Gusto nyo? Ayaw. Kasi para pumula yan, 12 session yan. Kasi sobrang itim, di ba? O ito, tuturo ko sa dito kami, pwede kayo mamili eh. O. Panoorin nyo to, ha? I-ano mo. O yan, ha? Green hairy leaves are used as swabs. These leaves are poisonous if taken internally, but considered to have great healing power. The operation is about to begin. Ito, dalawang session. O, isang session lang kaysa 12, di ba? O, tingnan nyo gagawin. The universe holds its breath at the audacity of man. Ayan. Kasi maitim ang dugo nyo di ba? No anesthesia, Ganyan ang ginagawa kahit kung walang panahon. only the psychosomatic belief and faith in one man. Para mawala lang yung maitim na dugo. Kasi may stroke kayo O baka, Opening of the kaya siya nga na-stroke is the most 3 delicate beses. of operations. Modern surgical requirements are Bibiyakin. Pero isang session lang yan kaysa 10. one nurse, Mamili kayo. circulating nurses, not sterile. One anesthesiologist, the Oh. chief surgeon, his personal assistant, a resident neurologist, Walang anesthesia yan. the interning physician, Tingnan nyo, paano aalisin yung maitim na dugo? Tingnan nyo. Kukuha ng screwdriver. Kakaskasin, ayan surgical Ayaw nyo. sufficient power to operate. One tank medical oxygen. Blood of the proper type and factor. 500 units. Akala nyo ako naka-invento yun. Hindi, in-improve ko lang yan. Nung unang panahon pa yan. Para hindi kayo ma-stroke. Kaysa naman ma-stroke, di ba? Kaya, doon sa mga bagong followers ko, baka nasya kayo Ang totoo, hindi ako naka-invento. In-improve ko lang. Para hindi kayo magano masakit. Tapos, ang pagkakaping, may mga dapat gagawin ganyan at hindi. Tsaka kung ano yung ilalagay mong spray. Kasi pag nagkamali kayo, halimbawa mataas ang toxic o kaya may cancer, pag tinusok niyan, biglang magko-cauliflower yan, parang gano'n, cauliflower. Maraming na-demanda dyan. Kailangan ito. Kaya ako na-invento itong Abiso spray. Although dati ko nang ginagawa ito noon, pero ito na-improve ko nang na-improve. Abiso spray ang ginagamit namin. Meron nga gumawa na ganyan Koreano, ginagawa na ng mga Chinese yan Koreano. Ang tawag dyan, hijama. Kaya lang, may side effect. Kapag mataas ang toxic, hindi ito ang ginamit, makita magko-cauliflower yan. Kaya mag-iingat Kasi ako sa 49 years ko, marami na akong karanasan dyan. Pati yung Cairo mag-iingat kayo sa Cairo, hindi ganun kadali ang Cairo. Ika-Cairo ka, katulad yan, ang itim-itim na ng dugo. May pressure, pwede kayo madisgrasya. So, dito tayo. Bro, pakitaas mo ulit. Ito, taas. Nag-improve ba ang pagtaas? Medyo. Nag-improve kanina. Hindi naman, di ba? Konti lang. Masakit ba? Hindi. Hindi Hindi, di ba? Kanina masakit, sabi nyo, di ba? Nag-improve. Hindi ko pa kanina haba. Ganyan lang kanina. Ganyan lang, di ba? Sige anuhin natin, Sandali lang, Tingnan ko lang, Sandali. Mukhang wala naman siya stress masyado, Wala ko kayo stress masyado? Wala naman, Hindi, wala nga, Sige, Ito, hindi pwedeng i-Cairo ito, Kasi may edad na, Ang iba kina-Cairo. Pag kinaro mo ganitong kondisyon, ganitong edad, maniwala kayo, pag natsaba, ika-20 ganito, pwede makadisgrasya kayo. Kaya may bansa, yung Cairo, hindi ginagawa, crack, crack, crack. Bawal yun. Meron ang gagawin na
Teka muna, asan yung dugo niya? Yung sa ulo? Asan? Pwede ko makita yung dugo niya? Oo. Dito, bago tayo mag-Cairo o ano, pero sa kanya hindi muna. Dito ka natin. Siya, hindi ko muna masyado ka-Cairo ngayon, urong kayo, Kole. Urong kayo doon. Urong kayo doon. Urong kayo. Sige, urong. Okay. Kaya? Init? Kaya? Ha? Okay lang ha? Pagkano ito itatapat natin ha? O, pinalalambot ko muna yung muscle, ano? Para, hindi pwedeng kakair mo agad na wala kang ibang proseso. May seremonya muna. O, tingnan nyo yung dugo niya, O, sodang itim, Malapot, sobrang lapot. Tingnan nyo, walang lumabas, Dapat may lalabas yan kasi dugo yan, Ulo yan, Madugo dapat. Ilan ang nanonood ngayon? 72. O, yan pinakikita ko sa inyo, halos live na ito O, to those outside the Philippines, to all my followers, please share and like and subscribe. Or give some comments. Maybe you have some health issue which is persistent in your life that you are suffering or bothering most of the time. I will try my best to answer you. Actually, I'm doing that, almost every day, every night. Ito yung And if you want me to help you or to be like you want me to hire as a consultant, let's say 1 hour in one day, if you have a clinic and you want to improve, to upgrade your clinic into a natural therapy, you can inquire to me and then we can discuss that. We can negotiate on that. Kanino to? Yan po daw kaya. Okay. So, yun muna. Siguro tama na muna ito. Kamusta yung therapy natin? Okay ba? Na hindi ka nahirapan? Ha? Tatandaan nyo, bibigyan nyo ako ng feedback kung anong pagbabago sa unang session. Katulad yan, tinanong ko siya, Kasi doon ko susundan yung therapy. Kung ano ang dapat. Dahil hindi lahat ang pasyente pare-parehong therapy. Sige, dito na. Sandali. Subscribe, please subscribe and share and like para tumaas yung makatulong tayo sa iba. Hindi naman siguro kalabasin na sa inyo yun. At para ako ganahan gumawa ng mga bagong video, ipakikita ko sa inyo. Okay, so bye-bye. God bless.